Bye-bye. Ay, nagbaba-picture din. Hello everyone! Hello YouTube! Welcome to my channel! So for today, hindi tayo gagawa ng reaction video. Pero, mamaya siguro gagawa ko. So, ngayon, samahan nyo ako. Kasi day off ko. Tsaka nagki-crave ako ng street foods. So, samahan nyo ako ngayong day off ko dahil mag-isa ko lang. So, tatapusin ko lang makeup ko tapos lalabas na ako. So, see you later guys! A few moments later. So, ayan guys. Nasa lift ako. Palabas na ako. Hey, this is my makeup look. I mean, natagalan lang. Maginaw siya. Palabas na ako ng building namin. Maginaw. Buti pa sa atin, hindi kiniginaw. Kiniginaw ako. Ayun. Sasakay tayo ng shuttle bus. Kasi nasa bundok nga kami. Oh guys, ayun oh. Kita nyo? Against the light ah. Sige, pakita ko sa inyo. Let's wait. Christmas na. Christmas na. Christmas na. May mga Christmas decorations na dito. So, ayan guys, yung view dito sa amin. So, pupunta ako doon na may doon sa baba. Ayun lang. Ayun. Maginaw. So, sasakay ako ng shuttle bus para makababa dito sa lugar namin. And afterwards, visit muna ako ng church. And after church, kakain na. Nag-crave talaga ako. May gusto akong kainin, pero hindi ko alam kung ano. Siumay. Namiss akong kumain ng siumay. Ayun. Yun lang yung siumay tsaka fish balls. Yung gusto kong Hong Kong street foods dito. Never ko pang na-try yung ibang street foods. Ayun. So, sasakay tayo ng shuttle bus. Bigla akong hiningal. So, ito yung place namin. Ayan, nakasakay na ako ng shuttle bus. Pababa na ng bundok. Ayan, pababa na ng bundok. Ito yung way pababa. Ito rin yung way pataas. Ayan yung place naman. Yun. So, ayan, dito na tayo sa baba. Ito yung mga yung bagyo. Yan pa rin yun, no? Aftermath niya. Yan. Mga naputol na punong kahoy. So, ayan. Nandito na tayo. Pababa na. Check kung may nahulog or naiwan. Bye-bye. Ayan guys. So, punta tayo ng church. Punta muna ako ng church bago ako kumain.
Actually, hindi pa ako nagla-lunch. Nag-breakfast ako kanina, coffee and bread. And then, natulog ulit ako. And then, nagising ako around 1 o'clock na. Ayun. Pero, wala pa naman, hindi pa naman ako gutom. Nagte-crave lang. Nag-crave ng siumay. So, naman ako ng church bago ako kumain. Oh my gosh, close yung church. Paano ba tayo makakapasok? Ayun, close siya. Ito, Catholic church siya. Ayan, close siya. Hindi ko alam. May mga estudyante kasi. Hindi ko alam paano pumasok. Kasi pag morning open siya. So, ayun, hindi tayo makakapasok ng church. Sayang naman. Ito yung church mismo sa loob. So, ayun, dahil close ng church, mag-grocery na lang ako mamayang gabi. And let's go! Punta na tayo, kain na tayo ng siumay. Tsaka check natin kung ano ba yung pwedeng makain na street food. Oh my gosh. Ay, sandali. Dito pala yung way. Tatawid pala ako. So, we're here na guys. Bibili tayo dito. Masarap naman yung bowls dun. Siumay. Ay, siumay. Kaya? Okay. Sobrang dami niya guys. I don't know kung mauubos ko siya eh. Maanghang siya, pero mahilig talaga ako sa spicy foods. Pero grabe, anghang. Nakalimutan ko, wala pala akong water. Ayun, napabili ako ng soya milk. Ayun, maanghang siya talaga guys. Pero masarap, in fairness. Pag na-miss ko talaga to, sobra. Ayan guys, bumili pa ako ng dumplings tsaka ng meatballs. Ayan, kainin natin. So ito guys, yung dumplings. May mga gulay siya tsaka may karne sa loob. Ayan. So ito naman yung meatballs. Hindi siya meatballs, parang siyang kikiam na squid ball. Na-miss ko yung street food sa Pinas. Yung fish ball, squid ball, ngayon, kwek-kwek, at saka ang isaw. Favorite ko ang isaw, guys. Kayo guys, ano yung favorite yung street food sa Pinas? Comment down below, guys. Ako isaw talaga, na-miss ko ang isaw. Saka yung kwek-kwek, pero isaw talaga. Pag umuwi ako, isaw talaga binibili ko sa mga ihawan. Lalo na pag dun sa amin, sa province namin, kasi may night market na tinatawag. Maraming tinda na pagkain sa gabi. Ayun, isaw talaga yung binibili ko. Ayun guys, naubos ko din. Busog, much. Craving satisfied. Haya. So ngayon, hindi ko alam saan ako pupunta. Where to go next?
So, tingnan natin kung saan ulit tayo pupunta. So, ayan. Nandito tayo sa Miniso. Tumitingin ako ng primer. Highlighting. May foundation pa ako eh. Primer ang kailangan pa dahil ubus na yung primer ko. Lipstick. Blush on. Wala, primer. Isa lang. Ang ganda ng mga shades. Gusto bumili pero bawal nga kasi ako mag-shades dahil kailangan ko mag-wear ng eyeglasses. Kasi nga, itong eyes ko, may 200-250 yung grado. So, kailangan ko mag-wear na eyeglasses. And pag inalis ko to, malabo na yung paningin ko. Wow, ang cute naman. Ang cute, oh. Para sa mga babies ko. Ito yung niregalo ko sa alaga ko. Yung birthday niya. Ito yung nandun sa room ko. Ito, regalo naman sa akin ng friend ko. Minions. Wala silang primer. May Santa Claus doon. Let's say hello to Santa Claus. Ayun. May mga nagbaba-picture din. Hello, Santa Claus. Hi, Merry Christmas. You and I. It's in my vlog. Hi. Thank you. Merry Christmas. Ayun. Natuwa naman. Parang bata. Oh my gosh. Ay, nakakatuwa lang. Parang bata lang ano. So yun guys, naalala ko, bibili pala ako ng coffee. So pupunta tayo ng Philippine store. Yes guys, samahan nyo ako, bili tayo ng coffee. Coffee. Minsan lang ako mag-coffee. So ayan. Bili tayo nito. Ayoko. Ito na lang Nescafe. $1 each siya. Barako. Sibo nga pala. Ito ate. Barakong kape. Ang sarap. Sa Tagaytay dinadayo namin yung barako. 60, 70. So next guys, bibili tayo ng waffle. Meron akong binibilhan dito. Meron din dun sa kanina yung pinagkainan ko ng street foods. Pero mas gusto ko kasi dito kasi yung peanut butter niya tsaka may milk. Ngayon. So dito siya. Yung ito. Ayan, gusto ko. Pili tayo. So, ito yun guys, yung waffle. Nakita nyo sa loob, may peanut butter siya, may milk. Ayun. Chesla Grande. Gusto ko siya. So, ito na yun guys. Fresh cook pa siya, mainit-init pa. Gusto ko to. Kasi nga, marami siyang peanut butter sa loob. I love peanut butter guys. Yun nga. Yun. So, after this, pupunta ako ng grocery, bibili ako ng fruits. Ayun, yun yung dinner ko.
fruits. Kasi sobrang oily na naman kinain ko kanina. Ayun. So, mag-fruits naman ako ng dinner. So, busin ko lang to and then punta na tayo ng grocery. So, ayun na nga guys. Naubos ko na. So, bibili na ako ng fruits sa grocery or sa supermarket. Ayun. So, nag-iisip ako. I'm thinking if I will buy salad in McDonald's. Pero, fruits na lang. Since busog na rin ako, so mag-fruits na lang ako mamaya. Tsaka 5 o'clock pa lang naman siya. So, ayun. Medyo patunawin muna natin yung kinain ko. Busog pa ako eh. So, ayun guys. Bili tayo. I'm on my way there. So, dito tayo bibili. Welcome! Welcome. Yeah, welcome yung name ng supermarket. Yan, mga gulay. Bili tayong prutas. Kuha ko ng basket. Okay, bibilin ko. Yung grapefruit. Yeah. There you go. Grapefruit. So, that's it guys. Uwi na ako. Ayun. Napagod din. Nabusog na napagod. Sana na-enjoy nyo. Na-enjoy nyo kasama ako. Gusto ko sana kayong i-tour pero late na rin kasi. Although, 9 o'clock pa naman yung curfew ko. Pero gusto ko na umuwi. Ayun. Tsaka, ang ginaw din. Giniginaw ako. Oh my gosh. Pasakay ako ng shuttle bus ulit. Paakyat sa bundok. Ayan, tatawid tayo. Look right. Oops. May sasakyan. Look right and look left. Dun, yung sasakyan namin. Ayun, yung shuttle bus. Look on your way. Ayun, sakay tayo ng shuttle bus. Paakyat ng bundok. So, hindi ka makakasakay ng shuttle bus kung wala kang card. So, kailangan may card para makasakay dun sa shuttle bus. Sakay tayo. Oh, thank you. So, yun guys. So, nahulog akong $10. Tapos, binalik sa akin ng bata tsaka yung mama niya. Ang bait naman nila. This is almost 60 pesos na rin. So, yun. Thank you. Thanks to both of them. So, yan. Paalis na yung bus.
papasok dun sa lugar namin. So, nandito na sa taas ulit. Pababa na ng shuttle bus. Dito na, nakababa na. Wow, ang ginaw. Doon kami, doon pa sa dulo. Ayan ang view. Pag gumagabi na, mas okay pag madilim. Pero baka hindi nyo na kasi makita eh. So, ayan. Diyan ako galing kanina dyan sa baba. Diyan. Ayun. Kahit pa paano, na-enjoy din ng day off. Kahit mag-isa lang. So, there you go guys. Thank you for watching. I hope you enjoyed this video. And if you enjoyed this video, please give it a thumbs up. And if you're new to my channel, please do subscribe and click that notification bell so that you'll be notified if I upload a new video. And see you on my next Vlogmas. And to my subscribers, thank you so much. I hope you enjoy watching. And follow me on my social media accounts. I put it here. So, thank you so much guys. Merry Christmas. Mwah, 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 mwah. Love, love, love. Bye.